Hello guys! Makeup lang tayo kasi aalis kami ni Dan mamaya. And I just posted on Instagram as well yung sa assumption. So, gawin natin siya guys. Nag-post ako ng dalawa. Yung isa is assumptions about me. Tapos yung next is assumptions about sa aming dalawa ni Dan. Pero mamaya na yung sa aming dalawa kasi wala pa siya dito. Napanood ko yung kay Ray Hermar ba yung pag-pronounce ng last name niya? Napanood ko yung sa kanya, tapos napanood ko din yung kay Anne Klutz. Napanood ko yung kay Aspin. Si Aspin na buntis na. Oh my gosh, I'm so happy for her. Okay, walang problema sa life. Always happy. Partly true, like I'm always happy, pero hindi totoo na like wala akong problema sa life. Meron naman, lahat naman siguro ng tao may problema sa life, 'di ba? As in, sobrang thankful kami na for now, hindi pa ganun kalaki yung mga problema namin sa buhay. Pero kahit na siguro may problema ako, hindi nyo siguro like as in over na mafe-feel because I'm really good at hiding it. Minsan snob, charot. Alam ko busy ka ate at marami kang followers, ganun pa man. Love pa rin kita and alam ko tinatry mo. Best mo makapansin sa amin. As in, sobrang tinatry ko talaga. Kapag may free time, like TMI, kapag nandun ako sa, you know, banyo and may free time ako, nagre-reply ako sa... Ayoko sabihin yun. Ano ba yun? Nakakadiri. Nagre-reply ako sa Instagram. Kasi kahit na ngayon wala akong trabaho, feeling ko mas lalong dumami yung ginagawa ko. Mas dinadagdagan ko tuloy yung workload ko dito sa bahay. So, hindi ako mapirmi kung ano-anong pinag-aabutiti ko. Pero I do my best. Like, at night, I spend at least an hour scrolling through my YouTube comments. Gagamitin ko yung Sephora Beauty Amplifier. Ito na yung lagi kong ginagamit na primer, guys. Kasi maganda siya. Nakaka-add siya ng glow sa muka. Yung skincare ko, yung nag-a-add ng glow sa aking muka, guys. Yung Huxley na oil. My gosh, sobrang gustong-gusto ko siya. Mas gusto ko talaga siya kaysa kay Claire's. I think mas mahal siya kaysa kay Claire's, pero mas malaki kasi siya, guys. And mas concentrated talaga yung oil niya. Gustong-gusto ko yun, promise. Sobrang serious, hehe. Si Dan, cool dad, ikaw yung boring mom, ganun. Wala pa nga anak, boring mom na ako. Grabe siya. Actually, iba yung sa tingin na Dan. Feeling niya ako yung very relax lang, tapos siya yung magiging stricto. O diba? Iba yung sa tingin niya. Kasi feeling ko ako yung ako yung magiging stricto talaga. Like, when it comes to pagkain, like, ako yung, feeling ko lang ha, hindi ko alam. Uy, wala pa kasi. Pero feeling ko, ako yung magiging stricto. Ako yung, like, gagano ng mata. Si Dan, feeling ko siya yung relax lang. Pero feeling niya, iba naman yung feeling niya. Feeling niya siya yung magiging stricto. Ako yung magiging chill na kapag hindi niya binigay, lalapit sa akin yung bata. Yun yung feeling niya. Pero, feeling ko ako yung magiging stricta. So, feeling ko tama ka. Ang dami kong feeling. Pero feeling ko tama ka. Pero hindi naman siguro boring. Grabe naman. Tingnan natin. Abangan sa susunod na kabanata. Hello po, Ate Reyes. Member ka ng choir at dance group nung high school ka. Member ako ng choir. Oo! High school ba ako noon? Elementary. Ang lakas ng boses ko doon. Member ako ng choir nung high school. At yeah, member din ako ng dance group. Pero hindi siya like solid talaga na dance group. Parang naging member lang ako ng slight lang. Nakasayaw kami ng, like, sumasali ako sa cheer dance every year talaga from first year to fourth year. Tapos nakasali pa ako ng sinulog. So yeah, nagsasayaw-sayaw ako ng bata ako. Ako na talaga. Tapos nag-choir din ako. Diba? Ako na talaga yung nag-choir. Okay. Eyebrows muna tayo, guys. Alright, nakapag-makeup na ako. On my lips is the Ever Belena High Heels Liquid Lipstick. Shade niya is H-02. Yun yung shade niya. Tinitsura niya, oh. Ganda pa ng shade niya sa akin. I love it. Okay, next assumption. Anak mayaman. I love you, Ate Reyes. Pa-shout out. Hi, NG Marie. Hello. Hindi kami mayaman. Okay kami. Hindi kami naghirap, pero hindi kami mayaman. Like, okay lang yung pamilya namin. OC sa bahay. Hindi naman OC. Gusto ko lang malinis. Gusto ko lang maayos. Hindi makalat. Ayoko ng sobrang daming gamit. Kaya lagi ako nagde-declutter. Matipid kayong dalawa sa money. Feeling ko marunong lang talaga kaming mag-budget. And parang kaming dalawa, kapag nag-join forces kami, parang mas lalo siyang lumala. Hindi naman lumalala. Kasi like, we travel, we spend money. Like, we go out, we watch movies, and hindi kaya mura yun. Like, si Dan kapag may football, nanonood ng football, and ticket sa football, hindi din siya mura. So, like, may mga bagay talaga na
like, you know, hindi naman aksaya, pero pinagsuspenda namin ng mga pera namin. Pero hindi kami yung bili lang ng bili na, hala, gusto ko to, bibilhin ko to. Hindi. Pinag-iisipan muna before bilhin. Like, we are more on spending money sa mga experience, memories, kaysa sa mga gamit. Yun. Mas dun kami nagsuspend. So, kung matipid yun, oo, matipid kami. Nahihirapan magka-baby or ayaw. Shoot! Bakit ako naiiyak dito? Or ayaw pa? Hindi ko alam. Feeling ko nasa normal na ano pa kami. Oh my gosh. Woo! Hindi naman siguro sana hindi pa as in sobrang humaba, no, yung paghihintay. Charot. Okay, ayoko na. Wait. Sus, ano ba yan? Alright, okay na ako. More assumptions. Pregnant! No. Unfortunately, not yet. Pero okay lang yan. Okay lang yan, guys. Darating din tayo dun, diba? Okay. Maluho. Hindi. Hindi ako maluho. Kaya nga kapag mga birthday or mga ganap, sobrang nahihirapan sila na hanapan ako ng gift kasi like, hindi ako yung klase ng asawa na hala, gusto ko nito, gusto ko niyan, wala. Kaya sobrang nahihirapan siya na hanapan ako ng gift kasi wala akong masyadong ganun sa mga ganyan. 6 digits ang YouTube sweldo. 6 digits. Yes. Yes talaga. One of my favorite YouTubers, smart, independent, and of course, guwapahon nga fashionista. Thank you so much. Independent, yes. I moved out. Char naman sa move out. I moved out when I was 15. Kasi 15 ako nag-college. So, lumipat ako ng city. Doon ako tumira. And, yeah. So, yeah. Independent ako. Independent. Maarte. Feeling ko sa lahat ng napapanood ko ng mga ganito, sa lahat, tatlo. Lagi itong sinasabi, may kaartihan naman talaga tayo sa buhay. Sige nga, sabihan nyo nga ako kung may kilala kayong tao na as in wala talagang kaartihan. Meron ako, uy, maarte ako. Ayoko ng mga worms, kahit gano'ng kaliit, natatakot talaga ako sa mga, natatakot ako sa mga worms. Sa lahat, no, yun talaga yung kinakatakutan mo, yung, ayoko, yung, kahit, as in, mas hindi ako takot sa spiders. Okay lang sa akin yung spiders. Pero yung worm na ganito kaliit, ayoko talaga. So, of course, meron akong mga kaartihan. Meron din mga pagkain na ayaw kong kainin. So, may mga kaartihan talaga tayo sa buhay. And that's fine. It's normal. Medyo pihikan sa pagkain minsan. Totoo. Ang dami kong ayaw kainin. You're trying to get pregnant this year. That's why you quit your job. Oo, like, totoo to, guys. Very totoo to. And pinanood ko actually yung vlog ko. Kasi kapag nagre-reply ako ng comments, naka-on lang yung vlog ko. Hindi ko masyadong pinapanood yung vlog ko kasi medyo nakikringe ako sa sarili ko. Hindi ko nasabi dun yung pinaka-main na reason kung bakit ako nag-quit. Kasi parang hindi na namin siya masyadong pinapansin. Kasi nga, medyo matagal-tagal na and ayaw kong i-pressure yung sarili ko every month. So, hindi na namin siya masyadong iniisip. And, like, I totally forgot to tell you guys ng video na yun na yun yung pinaka-main na rason kung bakit ako nag-stop magtrabaho. Kailangan stress-free ako kasi isa siya sa mga dahilan kung bakit hindi nakakabuo yung punong-puno ka ng stress. And, yun din yung sabi ng GP nung nagpunta kami doon at saka nung OB din na especially daw sa babae, dapat hindi daw ganun ka-stressful ang buhay and having 2 freaking full-time jobs and like as in wala talagang pahinga, wala lahat, like it is stressful. So siya yung pinaka-main na rason kung bakit ako nag-stop. As in, siya talaga yung pinaka-main. Kung may main man akong rason na sinabi dun sa previous na video ko, ito yung as in pinaka-main talaga na parang okay, trabaho o baby. Walang nagiging problem, always happy. Nakakaloka yung walang nagiging problem. I am always happy kahit na may mga pinagdadaanan sa buhay. Like, masaya pa rin kasi life is good. Lagi kong sinasabi kay Dan, every day, life is really good. Like, we are very blessed, kaming dalawa. And we are, sobrang blessed ako na nakilala ko siya. Tinitipid ang sarili sa food? No. Yan yung hindi namin tinitipid talaga. Ano lang, siguro maybe it comes across as nagtitipid ako sa food kasi ayoko ng maraming serving. Kaya minsan, especially kapag kasama ko si Dan,
minsan nakikishare lang ako sa kanya kasi kapag nag-order ako ng akin, hindi ko nauubos, siya yung uubos. And wala, masisira yung diet niya. So maybe that comes across as tinitipid ko yung sarili ko sa food, pero no, like kung may gusto akong kainin, kinakain ko yan. Yan yung isa sa mga bagay na hindi ko tinitipid. Magastos? Siguro lately, parang napapansin nyo, bili ako ng bili. Pero kailangan ko kasi siya sa bahay. Organizer kasi yun. Hindi ako naman bumibili ng mga like damit. Yung mga damit na inuhol ko, mga like, you know, thank you. Ano siya, mga bigay siya. So, salamat sa mga sponsor natin. My God na talaga. Kakatapos ko lang mag-edit ng vlog, shopping vlog na naman. Alam mo yun, pero hindi kasi para sa akin. Para sa bahay. Char. My God na talaga para sa bahay. Kikay na kuripot. Hardworking and know how to value not just money but most of all people that surrounds you. Feeling ko tama naman talaga yun. Hindi ko alam kung kikay ako. Kikay ba ako? Hindi ko sure kung... I am hardworking though. I know that. Kasi sinasabi yan sa akin ni Dan like all the time. Lagi yan sinasabi, uy, nagpahinga ka ba? Sabi ko, hindi. Pero, okay lang yan. Matakaw talaga. Uy, I think, lumalabas na siya sa sobrang takaw ko. Kasi kapag pumupunta ako sa ibang bahay, like, sarap na sarap ako sa mga pagkain nila. Pero hindi naman ganun kadami yung kinakain ko, guys. Tama lang. Minsan nga, hindi ko nauubos yung pagkain ko. Maybe it just comes across na ala ang takaw niya. Kasi, sarap nito. Gusto ko yan. Ganyan, ganyan. Pero, like, si Manay, kapag nagpupunta kami sa kanila, sobrang dami niya hinahanda, diba? Isang putahe lang yung nakakain ko. Minsan, dalawa lang. Hindi na ako nakaka-move forward sa dessert kasi hindi ko na kaya. I really appreciate it when people cook like para sa akin, para sa mga bisita. Kasi I know that it's hard because I cannot do it myself. Like, ganun kadaming pagkain. That's why I'm very appreciative. Sinasabi ko talaga ang sarap kasi masarap naman talaga yung mga luto nila. Masarap talaga. Like, you know, kung titingnan mo, kung kaya ko lang kainin lahat, kakainin ko lahat. Pero yeah, usually, nakakastop lang ako sa isang putahe lang. Hindi ko natatry lahat. Kadalasan kasi, tinitingnan ko palang busog na ako. Makakalimutin. Tumpak! Gusto mo na pong magka-baby ng babae para madamit-damitan, ganun. Kahit na ano po. Kahit na ano, I'll take it. Alam mo yun, yung hindi pa kami nagtatry ni Dan, parang, gusto ko nito, lalaki, gusto ko babae, ganun-ganun. Ngayon, kahit na ano, ay nako, sobrang magiging masaya ako as in. Sobrang sipag. Hindi lang talaga ako mapirme. Gusto ko laging may ginagawa. Sobrang bait to the point na naaabuso. Hindi naman as in sobrang bait siguro. Ano lang siguro ako, wala akong kamalay-malay sa mga nangyayari sa buhay. Kahit na siguro ilang beses akong sinasaksak kapag nakatalikod ako, hindi ko namamalayan kasi hindi ko iniisip yung masama. Lagi ako nabibiktima ng yung sinasaksak ka sa likod ba. Pero while ginagawa yan ng tao sa akin, hindi ko talaga napapansin. So I don't think as in sobrang bait na inaabuso. Ako lang talaga yung tatanga-tangang tao. Tatanga-tangang kaibigan na yeah, ilang beses ka nang pinagsasaksak sa likod, hindi mo mapapansin kasi tatanga-tanga ka. Ako yun. Simple at mabait. Maingay basta kasama ang mga friends. Kahit hindi kasama ang mga friends, maingay ako. Soft-hearted kasi mabilis umayak. I love you, Race. God bless you. Thank you. Sobrang OC. Hindi makakatulog pag hindi maayos ang bahay. Hindi naman sa hindi nakakatulog. Pero we do our best na maayos ang bahay before kami matulog. And hindi naman kasi siya ganun kahirap kasi kaming dalawa, maayos kami sa bahay. So, okay lang. Parang mayabang pero hindi pala. Good job. Good job. Magaling magluto. Ay, thank you so much. Pero assumption lang pala. Tinatry ko naman yung best ko talaga. Hindi siya assumption, question siya. Nagre-rent po ba kayo or sarili nyo na yung bahay? Sarili na po namin. We own the house. So, we pay mortgage, not rent. Sobrang laki na ng ipon, kaya pa-travel-travel na lang. Char, yung pa-travel-travel na lang. Okay lang, part talaga ng ipon namin yung travel kasi we both love to travel. Kasi hindi din mura mag-travel pero yeah, gusto kasi namin So kapag gusto, may paraan talaga. Don't like change very much. Your vlogs are my daily dose of good vibes. Thank you, yes. I don't really like changes masyado. Kaya nga sobrang tagal ko nag-stop sa Telstra, diba? Kasi parang sabi ko, my gosh, mababago ang buhay ko. Charot. Hindi masyadong marunong sa bahay. What do you mean by that? Like yung mga iniisip ko mga karpinterong gawa. Hindi masyadong marunong sa bahay. Marunong hindi
hindi siguro masyado marunong magluto, which is true. Pero, like, I do my best to keep our household presentable, clean, organized, strict ate. Stricto ba ako na ate? Hindi! Feeling ko ako nga yung pinaka-chill na ate. Swerte-swerte nga ng mga kapatid kong yan eh. Kung ano ang liit mo, siyang laki ng fighting spirit. Such an inspiration. That's good. Wait, nalaki yung computer ko. Dapat kasi i-compensate yan. Kung gano'n ka kaliit, dapat malaki yung something else. Gano'n. Ano daw? Laging sinasabing gutom na gutom na gutom na ako. Totoo, kaya ka napapagkamalang matakaw eh. Lagi akong gutom, no? Ganito kasi yan. Sobrang busy kasi ng buhay. So, kapag nag-vlog ako, yun na yung time na nagluluto ako. Kasi yun yung time na free ako mag-vlog. And usually, yung time na yun, gutom na ako. Kasi sobrang daming ginawa beforehand. Yun lang yung time na makakain. So, yun. Nakakatuwa. Mataray in person. Hindi naman siguro. Sobrang nahihiya lang talaga ako, guys. Sobrang nahihiya ako sa inyo. As in, ay, hindi ko alam kung paano i-deal yung mga ganyan. Kapag nga meet and greet, sa mga meet and greet, si Dan yung nagsasabi na mag-meet and greet ka kasi natatakot ako mag-meet and greet. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kasi kapag hindi ko pa kilala yung tao, sobrang awkward ko talaga. As in, sobrang awkward ko talaga. Parang wala akong anxiety, pero kapag may mga ganyan na may nagre-reach out sa akin, sobrang nahihiya ako. Hindi naliligo. Ano ba yan? And pansin ko pa ulit-ulit ang pantulog. Pandak, maliit, pero cute at smart. Peace! That's fine. Uy, naliligo ako ha, araw-araw. Kakahiya naman kasi kay Dan. Si Dan naliligo tatlong beses isang araw. Naliligo ako, hindi ko lang binabasa yung buhok ko. Push mo talaga yung naliligo ka, nakakaloka. Sino ba hindi naliligo? Ano ba yan? Grabe naman yun. Pero, yeah, paulit-ulit talaga yung pantulog ko. Kasi sinusuot ko lang naman siya kapag natutulog. Kapag papalitan mo siya araw-araw, sayang din naman. So, inuulit ko siya tigta-2, minsan tigta-3 beses. Char naman talaga. Matalino, madiskarte, independent, magka-height lang tayo race, pero iba ka, ganda at talino. Char naman yung mga ganyan. Thank you so much. Hala, uy, siya talaga. O, ang dami niyang assumption sa akin. 6-digit sweldo. Malaking sweldo sa YouTube. Mayaman. Ang laki ng kinikita sa YouTube. Uy! You want to have a big family. Gusto ko 2 anak. So, kung big na yung hindi yun big. Hindi pala. Hindi. Hindi totoo yan. You're excited to go home to the Philippines and to travel to Japan. As in, sobra. Especially Japan. Kasi yun nga yung nasa top ng list ko na gusto kong puntahan, diba? So, as in, sobrang excited ako, guys. Maraming awards sa school. Hindi ako yung klase ng estudyante na sumasali sa kung ano-ano. Yung award ko lang is, yung like, recognition, yung first, second, third, fourth honor, pero hindi marami na, di ba kasi yung ibang awards na kukuha mo sa mga extracurricular activities, yung extracurricular ko kasi na sinasalihan, yung mga sayaw-sayaw lang, yung cheerleading, wala namang award dun. May award kapag nanalo ka, pero hindi lang naman ikaw mag-isa pag marami kayo. So, yeah, yung mga ibang awards na, hindi ako yan. Yung kapatid ko, kasi sobrang mahilig siya sali-sali ng mga journalism, mga ganon-ganon. Ako wala. Ano lang talaga ako, sa classroom lang talaga ako. Chill lang ako dun. So, yun lang yung award na nakukuha ko. Matalino and has a very good communication skills. Char, salamat. You are too nice and you don't speak up para pagtanggol sarili mo sa mga taong nananakit sa'yo. Bakit parang may hugot to? Nakakaloka. Pero totoo siya, in fairness, hindi ako magganito. Hindi ko kasi napapansin. Yun din ako, kasi sobrang tanga ko, guys, na hindi ko napapansin na itong tao na pala na to, sobrang ginaganon pala ako kapag nakatalikod ako. Hindi ko talaga siya napapansin. So, kahit na ilang buwan ka ng ginagago ng taong yan, hindi ko talaga napapansin because I always see the good in people, not the bad in them. Nalalaman ko na lang siya kapag may nagsabi na sa akin na, uy, ganito yung ginagawa ng taong to sa'yo. Hindi ako nakikipag-away. Sinasabihan ko na lang na, uy, alam ko na yung mga pinagagawa mo, pinagsasabi mo, and alam mo yun, parang tama na. Kung ayaw mo sa akin, edi wag. Alam mo yun, parang Pero sobrang totoo nito.
To the point na yung ibang tao na yung nagtatanggol sa akin. Kasi nga, wala naman pala akong kamalay-malay na yun na pala yung ginagawa. So, wala talaga din ako. Goal achiever, ayaw umasa sa ibang tao. Gusto maipagmalaki as a person. Very true. As in, sobrang nakafocus ako sa goal ko. Si Chinky, guys, abidjud na akong maldita ka. Pero pagkita na to, total opposite. That's why I love you, Chinky, tita. Kita ulit tayo, chat. Gusto mo kayo pagkita kasi nabaitan. Confidence sa morena skin tone. Yes. Noon, ito, sa totoo lang, noon gusto ko din pumuti. Isa ako sa mga tao na gusto din pumuti. Pero nung nakapagtrabaho na ako sa US, tapos sobrang daming tao na kino-compliment yung skin tone ko, I learned to love my skin tone. And now, like, sobrang gusto ko na yung skin tone ko. And you should. And ngayon, mas na-attract na talaga ako sa morena. And don't get me wrong, sobrang daming magaganda na mapuputi. Like, alam nyo yan, alam natin yung lahat. Pero, mas nagagandahan ako sa mga morena. Mas nakikita ko yung beauty nila kapag morena. Alam mo yun? Love yourself. Nagagandahan sa morena kasi morena din siya. Iyakin pagdating sa family, true. Very true. Miss na nimo imong work sa Telstra? No, actually, hindi ko siya nami-miss. Introvert. Ay, maraming nagsasabi na introvert daw ako. Yeah, feeling ko. Kung papipiliin ako kung extro or intro, talagang sa intro talaga pumapasok yung personality ko. Introvert ako. Pero kung kailangan ko namang makisalamuha, nakikisalamuha naman ako. Kasi doon naman talaga nagsisimula lahat, diba? Kung hindi ka naman makikipag-usap, edi hindi ka magiging komportable sa kanila. Isa sa pinaka-humble na YouTuber. Salamat naman, oy. Salamat talaga. Magaling sa gawaing bahay. May nagsabi na hindi ako magaling. Meron naman nagsabi na magaling ako. Thank you very much. Responsible wife to Kuya Dan. I do my best. I really do my best. Emotional, even on smallest thing na nangyari sa buhay because you have a pure heart po. Best friend ko na to siya, oh. I first thought GGSS ka lang. Humble pala. And that's what makes you beautiful in and outside. Char! Best friend! OA, but I love watching your vlogs. Totoo. OA ako mag-react minsan. Lalo na kapag nagda-drive si Dan. Sasabihin niya, uy, huwag kang mag-OA dyan. Kasi, ano ako eh. Sobrang napaparanoid ako. Kapag nagtititing-ting na yung sasakyan, wala na, feel ko mababangga na kami. Laging gumaganyan yung sasakyan kapag si Dan yung nagda-drive. Kapag gumaganon kasi, kapag nagbi-beep, meaning sobrang lapit niya sa car, na nauna sa kanya. And feeling ko mababangga na siya, besh. Kasi minsan nagbe-break pa talaga yung sasakyan. So yeah, nag-overreact talaga ako. Sino naman hindi? Ikaw kaya babangga. Pero marami din akong kaoyahan sa buhay. May mga, like, you know, minsan napapasigaw kahit na hindi naman worth it sigawan. Pero alam mo yun, ganyan lang talaga ang buhay. Wants to be more malaman. Like, sa katawan, hindi, okay na ako dito. Kasi feeling ko kapag mas lumaman ako, mas lalo akong liliit tingnan. So, okay na ako sa weight ko. Kahit naman siguro i-try ko, hindi din ako tumataba. Siguro kapag na jaundice na tayo, dun tayo tataba. Secretly wants a Mac desktop para mas madali mag-edit. Yung desktop na malaki, saan ko naman ilalagay yun? Ayoko. Gusto ko na ito lang kasi nadadala ko kahit saan. Like, pwede ako mag-edit dito, pwede ako mag-edit sa kwarto. Kapag Mac na desktop, hanapan ko siya kung saan ko siya ilalagay. And dun lang ako, nakastack lang ako doon. No? I don't like that idea. Rather be alone or with just Dan most of the time. Totoo! Bakit mo ako nafe-feel? Nafe-feel mo ako? Oo. Don't get me wrong. I love being with friends. I love being with people. But I love being with myself. Oh my God. Matalino. Cum laude nung college. My gosh, no. Hindi ako cum laude. Hindi nga ako DL. Hindi nga ako nag-valedictorian nung high school. Cum laude pa kaya sa college. Thank you though. Thank you for thinking na I'm smart. Pero hindi. Uuwi ng Pinas with the Indies. Hindi. Hindi guys. Yung assumption na yan ay walang katotohanan. Okay guys. Pahinga muna tayo. Kailangan ko munang ihang yung aming laundry. So, balikan ka kayo mamaya. Nagsalang na naman ako ng bagong laundry, yung mga puti na naman. Yung reacting to assumptions about us, yung ako at saka si Dan, siguro sa ibang video na yun guys, kasi ang haba na nito, tapos si Dan, late siya uuwi. Alright, continue tayo.
masungit at favorite si Manay sa mga Inday. More power at Ray, silent viewer here. Hi, Kuya Dan. Siguro may mga times na like masungit ako. Wala naman akong favoritism. Silang lahat paborito ko. Kaya ko nga sila friends, diba? Pero sobrang na-appreciate ko lang si Manay kasi every time pumupunta kami dun, guys, as in, sa lahat ba naman ng effort niya, like, again, sabi ko kanina, sobrang nakaka-appreciate ako ng tao na like, nagluluto para sa mga bisita. Kasi nga alam ko na mahirap. Kasi nga ako, hindi ko kaya personally na ganun karaming putahe. Sobrang na-appreciate ko siya. Hindi din kasi siya pumapayag na mag-rent kami ng hotel or Airbnb kapag pumunta kami doon. So, kaming lahat nasa bahay nila, guys. And grabe kaya yun. Grabe yung paglilinis after at saka before to prepare sa pagdating ng mga bisita mo. So, sobrang na-appreciate ko siya. At saka, sinasabi ko din na hindi kasi ako ma-chika, diba? Hindi ako ma-text. Si Manay alam nito. Sobrang minsan lang kami nag-uusap sa phone. Sobrang minsan lang kami nagte-text. So, kapag nagkikita kami, of course, like, chika-chika kami. Like, you know, to catch up kung ano yung mga napag-iwanan namin. Kasi nga, hindi kami nagte-text. Hindi kami nag-uusap masyado. Maybe sa vlogs, parang lumalabas na siya yung paborito ko. Kasi every time nagkikita kami, like, as in, sobrang nagsispend talaga ako ng time sa kanya. Kasi nga naman, ang layo niya, hindi kami nagkikita lagi. Honor student and sweet na asawa. High school. Oo, high school. I finished at... ako yung first... naman talaga yung mga ganun. Ako yung first sa klase. Tapos overall, ano na to ha? 4th year high school na to. Ano ako? 10th honorable mention? O, diba? Nakapasok pa talaga ako sa mga honorable mention talaga. Manipis ang buhok. Less than 5 feet ang height. Sobrang napatawa ako dito. Oo, 4'10 lang ako. So, tumpak na tumpak talaga to. At saka sobrang nipis din ang buhok ko. Kaya ka nag-take ng BSN, Bachelor of Science in Nursing, dahil gusto ni Mother? No. Sa totoo lang, ako yung may gusto. Pero hindi ginamit, diba? Parang angach. Pero si Mama, sobrang support lang niya. Kahit na anong gusto namin, support, nandun lang siya, supportado niya kami. So, hindi siya yung dahilan, ako yung dahilan. Hindi mo gusto mag-work as a nurse. Hindi naman sa hindi gusto. May mga dumating lang talaga na opportunities before ako naging nurse. Kasi nga, diba, after ko mag-take ng board exam, nagtrabaho kasi ako agad-agad, guys. Let me know if you want to hear my story time about sa pinakaunang trabaho ko. Please like this video or comment down below kung gusto nyong marinig yung story time ko na yun. Pero nung naghihintay kasi ako ng resulta ng board exam, nagtrabaho na ako. Tapos, yun na, non-stop na yung pagtatrabaho ko noon na hindi ko na na-insert yung nursing. Kasi kung gusto ko magtrabaho as a nurse, kailangan ko pa mag-volunteer. Ako pa magbabayad ng volunteer. Tapos sabi ko, ayoko nang bumalik sa hihingi ako ng pera sa parents ko para mag-volunteer. Alam mo yun, kasi parang nasanay na ako. Kasi nga may trabaho na ako, nasanay na ako na meron akong sarili na income. And ayoko nang bumalik sa point na hihingi ako sa kanila. And iniisip ko, kapag nag-volunteer ako, full-time kasi yung volunteering. Hindi ko kaya na mag-volunteer tapos magtrabaho sa call center on the side para matustusan ko yung pag-volunteer ko. Kasi iba din sa Pilipinas. Ikaw na nga yung nag-volunteer, ikaw pa yung magbabayad sa hospital. Hindi marunong lumangoy. Totoo, hindi ako marunong lumangoy. Pero marunong ako mag-float. Yung pag ganon, pahiga na float, marunong ako nun. Pero hindi ako marunong lumangoy ng ganyan. Napaka-goal achiever yet very humble. I look up to your race. That's so sweet. Salamat. Fake nails or real nails? Totoong nails siya, pero meron siyang powder over it. Like, totoo siya kasi wala ako extensions. Ito talaga yung nails ko. Lagi yung tinatanong sa akin kung fake ba yung nails ko. Bakit? Mukha ba talaga siyang fake? Hindi siya fake. Totoo siya. Okay, pahinga muna tayo, guys. Mag-edit muna ako saglit. Hello, my wifey. Please give me a call when you're free. Alright. Alright, I'm back again, people. Nag-edit lang ako while hinihintay ko na dumami yung assumptions. Pinapadami talaga yung assumptions. Okay. Not very open to your friends. Not showing some feelings to them. Not showing some feelings, yes. Sa lahat naman, hindi lang naman sa friends. Hindi ako nagsishare masyado ng mga problema, ganon. Wala. Love niya, mga subscribers niya, sobra. And sana alam niyo yan. Kasi hindi ko siya masyadong sinasabi, pero
Sobra. Sobrang sweet, mabait na kapatid. Hindi ako yung sobrang sweet. Hindi kami showy na pamilya. Breadwinner of the fam. Hindi naman. Sa aming dalawa ni Dan, hindi. Sa pamilya ko din sa Pilipinas, hindi din. Kasi si mama may negosyo, si papa may trabaho. Pero tumutulong ako. Like, kay Marlon, nagpapadala ako para sa exam niya, mga ganun. Pero hindi ako yung breadwinner. Matalino, hindi sumusuko hanggat hindi naaabot ang gustong marating sa buhay. Char naman talaga. Di ba dapat ganyan lang? Walang sukuan. Matangkad ka at maarte. Nakakaloka yung matangkad. Yan talagang assumption na yan. Walang katotohanan talaga yan. Huwag kayong magpapaniwala dyan. Nag-boyfriend at nag-asawa ng foreigner para may ma-vlog. Nakakaloka yung may ma-vlog. Kung gusto ko lang na may ma-vlog, hindi si Dan yung pipiliin ko kasi walang social media, walang Facebook, walang Instagram, walang kahilig-hilig sa mga ganyan. So kung gusto kong may ma-vlog, hindi siya yung pipiliin ko, diba? Hindi yan may ma-vlog. It's love. Char! Bahala kayo dyan. Crazy rich? No. Grabe ito yung crazy rich, ha? Still hoping na tumangkad pa. Still hoping na tumangkad pa. Love you po. Kasi ako hoping pa rin. 5 feet lang ako, by the way. Hoy, mas matangkad ka sa akin. To be honest, guys, lagi lang ako nagjo-joke na, like, nasasaktan ako kapag sinasabi na pandak ako. Pero hindi. Okay na okay ako sa height ko. Magaling sumayaw. Siguro noon, pero ngayon hindi na. Wala na. Tinatawag na ako ni Dana para daw akong manok kapag sumasayaw ako. First YouTuber among all your YouTuber friends in Australia. Yes, totoo yan. Ako, tapos nagkakilala kami ni Kat. So, si Kat nag-vlog na din. And then, yeah, sumunod na yung iba. Kanina matakaw, ngayon sabi, di ka kumakain. Kumakain ako, oy. Nagluluto na nga ako lagi. Galing ka talaga. I love you, Ate Reyes. No offense, but pressured ka na magka-baby. Hindi naman. Hindi ko lang ina-expect na ganito pala siya katagal. Okay. Okay na ako. Party girl when you were single. No. Hindi ako umiinom. Hindi ako lumalabas. Kung nanonood siguro kayo ng videos ko, nung bago pa talaga ako dito, alam nyo na hindi talaga ako umiinom. And Moscato lang talaga ako, guys. Kasi sinasabi ng mama ni Dan na, oh, Moscato kasi sweet. So dun ako nagsimula. Tapos biglang tequila. Pero hindi ako lasinggera, ha. Nakakaloka. Hindi din ako party girl. Na-try ko siya and hindi ko siya nagustuhan. Yung pupunta sa club, tapos may mga music, wala, sumasakit yung ulo ko. So hindi ko siya nagustuhan and ayoko siya. Ayoko nang lumalabas-labas ng mga club-club. Ayoko nang ganun. Ayaw mo kaagad makipagkaibigan sa kahit na sino. You like to avoid friendships before indies. Totoo. O, kasi may pinagdaanan ako nung college ako na sobrang gumising talaga sa akin na hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan mo. So, very guarded ako, guys. Yung walls ko, sobrang high ng walls ko. Hindi ako, like, basta-basta nakikipagkaibigan. Until one time, nag-message sa akin si Kat. Nandito na ako sa Australia, ha? And ako kasi yung klase ng tao na okay lang ako mag-isa. Like, okay lang ako na walang kaibigan. Diba? Ang lungkot. Pero, totoo, noon, like, okay lang talaga ako na nasa bahay lang ako. Kasi nung nasa Pilipinas pa ako, before ko pa na-meet si Dan, lagi naman ako nasa bahay. So, wala talagang problema sa akin. Like, nothing new. Nung bago pa ako dito, nagva-vlog ako, diba? Nakita ni Kat yung vlog ko, si Just Cathy, guys, sa YouTube. Nakita niya yung vlog ko, tapos nag-reach out siya sa akin. Sabi niya, uy, nasa Adelaide ka din, mag-meet tayo. Kung ako lang, parang hindi ako makikipag-meet kasi nahihiya nga ako. Pero si Dan, tinok niya si Kat as in stalk talaga. Tinignan niya yung Instagram ni Kat, tapos sabi niya, oh, mukha namang mabait, sige, i-meet mo, ganun-ganun. So, natin niya ako sa city, tapos nagkita kami ni Kat, and doon nagsimula yung lahat. So, si Cathy, yung pinakaunang kaibigan ko dito sa Australia, and hanggang sa, ayun, dumami na. Pero yeah, very careful ako sa mga tao na nakakasalamuha ko. Guys, ang haba na nitong assumptions na to. So, yun na, guys. Sobrang salamat sa mga nag-send ng mga assumptions nila. Yung assumptions nyo about sa akin at saka kay Dan, sa ibang video na yun, kasi wala pa siya, guys. Malilate siya ngayon. 6:30 daw yung dating niya. And magsi-6 pa lang. So, yun na yung video. Sobrang salamat, guys, for watching. Sana alam nyo kung gaano ko kayo na-appreciate lahat. As in, sobrang salamat. Please like this video kung na-enjoy nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah!